Welcome guys at welcome muli sa aking garahe. Sa episode na ito, ituturo ko sa inyo kung papaano magpalit ng gulong ng inyong mga sasakyan. Kaya kahit anong model ng inyong sasakyan, mapa SUV yan, AUV, sedan, pare-parehas lang ng procedure kung papaano magpalit ng gulong. Let's say kayo ay nagbabiyahe at bigla kayong naplatan. Napaka-importante na marunong kayong magpalit ng inyong gulong gamit ang inyong mga stock na tools, di ba? Lalong-lalo na kung ikaw ay babae, kung yung asawa nyo ang nagda-drive, meron kayong kapatid o ina ang inyong nagda-drive, napaka-importante na kahit kayo ay babae, ay dapat marunong kayong magpalit ng mga gulong ng inyong mga sasakyan. Napakasimple lang magpalit. Ituturo ko sa inyo ang complete guide kung papaano magpalit ng gulong. Okay? Gagamitin lang natin yung mga tools na nasa mismong inyong mga sasakyan. So sa Hyundai Accent na ito ang ating gulong, ano? Yan. So yan yung ating sample tire, no? So makikita nyo, hindi yan yung stock na gulong ng Hyundai Accent na to. Pero kahit na hindi yan yung stock, pare-parehas lang yan. Kaya bago natin simulan guys, kung bago kayo sa aking channel, first time nyo rito, consider subscribing para lagi kayong ma-notify sa aking mga bagong videos. Yung Muna di tayo magaling. ito mga tips na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga. Okay guys, bago tayo magpalit ng gulong, i-introduce ko muna sa inyo kung ano yung mga tools na kailangan ninyo para makapagpalit kayo ng gulong. Good thing na ang mga kailangan ninyong tools ay nariyan na mismo sa inyong mga sasakyan. Luma man ang inyong kotse o bago, nandyan sa trunk ng inyong mga sasakyan ang mga tools na kailangan ninyo para makapagpalit kayo ng gulong. Kaya kailangan nyo maging pamilyar sa mga tools na nasa mga sasakyan nyo mismo. Kaya hindi tayo gagamit ng mga special tools sa video na ito, kagaya ng crocodile jack o mga jack stand, kasi malamang nawala kayo noon. Kaya i-relate natin ito kung sakaling kayo ay maplatan. Ang isang ito, itong hawak ko ay bottle type na jack. Yan. Kalimitan nakakita yan sa mga SUV. Kaya most likely kung SUV ang sasakyan nyo, AUV, no, mga Innova, ganyan ang stock na jack ng inyong mga sasakyan. Okay? Kapag ka sedan naman, mga Vios, Accent, o kaya mga Elantra, yan, ganitong jack ang malamang na nasa inyong kotse. Ang tawag dyan ay scissor type jack. Yan. So, parehong function lang naman din yan, pang-angat ng sasakyan. Yung scissor type kasi, ay ginagamit pag yung mga mabababang sasakyan. Okay? Yan. Ginagamit yan sa mga lowered. Yan, kumbaga. Bago tayo mag-change tire, iangat ang e-brake. Yan, para secure. At ganun din, lagyan ng kalso, ang rear wheel. Kung sakaling ang front wheel ang inyong tatanggalin. No? Okay, inspect natin ang ating tire. Sa makikita ninyo, ang Hyundai Accent na ito ay iba na ang tire, no? Yan, hindi na siya stock. Aftermarket tire na ito. Pero the same procedure pa rin naman ng pagtanggal ng tires, no? Kahit yung inyo ay stock na tire. Tsaka makikita ninyo exposed na yung mga lug nuts niya, no? Makita nyo dyan, yung mga tornilyo naka-expose na. Yung mga modern cars naman ganyan talaga, naka-expose na yung mga lug nuts, no? Kaya kailangan natin kapag tanggalin natin itong stock na pagtanggal niya ng lug nuts ay hindi uubra, no? Hindi yan uubra kasi kailangan ng adaptor, no? Papakita ko sa inyo kung anong tsura ng adaptor na yun, ano? Yan yung adaptor. Kasi iba yung lug nuts niya. Yan. Parang safety feature yan para hindi manakaw yung rim.
no. Yan. Dalawang adapter nito bali. Ito yung isa. Yan. Para dyan sa tatlong lug nuts. So yung mga stock na tire, na rim, diretso na yun. Pwede nyo nang tanggalin agad. Pero ito kasi, since na aftermarket wheel ito, kailangan pa ng adapter. Yan. Pero the same procedure pa rin naman. So, paano ba tanggalin itong tires na ito at palitan ng bago? Okay, so bago natin tanggalin itong tire, kailangan natin luwagan muna itong mga lug nuts na to, no? Unahin natin itong special lug nut na kailangan ng adapter, no? Yan, kailangan natin ng dalawang adapter para may suksok natin yung wrench. Stock na wrench na nasa inyong mga sasakyan. Yan, so luluwagan nyo lang guys, no? Pero makita nyo, yung stock na wrench ay maiksi, no? Kailangan ninyo ng leverage para mabuksan ng magaan yung mga nuts na yan. So kailangan nyo ng tubo. Kung wala kayong tubo, kailangan nyo talaga mag-exert ng effort para mabuksan yung mga nuts. Luluwagan nyo lang, ano? Huwag nyong bubuksan. Luluwagan lang. Kaya mas madaling tanggalin yung mga lug nuts kung mahaba-haba yung wrench ninyo. Kaya pag magtatanggal kayo ng lug nuts, kailangan alternate, ano? Huwag ninyong gagawin na yung dikit-dikit na, ano, na lug nuts ang pattern ninyo, no? Pagka magtatanggal kayo, siguraduhin niyo na alternate. Yan, ganung pattern, ano. Huwag yung sunod-sunod na pattern. Yan, tingnan niyo kung paano ko tatanggalin ito, no. Yung kabila naman. Yung hindi yung katabi, ano. Yan, luwagan lang ninyo, no. Sunod yung katabi. Yan, sunod yung katapat. Yan. So maluwag na siya, no. Oras na para iangat natin yung sasakyan using our jack. Saan ba natin dapat i-jack ang sasakyan? Para sa Hyundai Accent, dito yan. Kita nyo yung mga nakausling metal na yan. Yan ang jacking point ng mga sedan, no? Kung ang kotse nyo, Honda Civic, City, Altis, malamang merong ganyan, ano, parang metal na kausli, grid. Kaya makita nyo yung jack, scissor type jack, merong yung design niya para makapasok doon sa metal na yon. Pakita ko sa inyo. Ayan. So ganyan lang, ano. Kaya pag inangat nyo tong scissor type jack, dapat sasakto siya doon sa metal na yon. Yan ang jacking point ng mga sasakyan. Kung di nyo alam, tingnan nyo yung service manual ng inyong sasakyan. So iangat na natin. Turn nyo lang clockwise. Clockwise lang para umangat yung jack. At isakto natin dun sa metal na tinuro ko sa inyo kanina, ano. Ayan. Kapag maigpit na, gamitin na natin yung wrench. Kakabit nyo lang yung wrench. Ayan. Kabit natin yung wrench para maikot natin kasi maigpit na yan, ano. Yan, so turn lang natin clockwise hanggang sa umangat siya, no. Kayong matakot, no, nakakalso naman yung rear wheel natin. So hintayin nyo lang na umangat yung front wheel. So, tama yung ginagawa natin, huwag kayong matatakot kung may mga naririnig kayo mga tumutunog sa ilalim. Natural lang yung kasi inaangat natin yung metal. Medyo may resistance ito, kaya gagamit din kayo ng konting effort. Pagka napagod kayo, na-exhaust kayo, di pahinga ng konti. Hindi kayo magmamadali. Take your time. Yan, ikot nyo lang ng ikot. Tamo, tulad ko. Parang beginners din, ano. Yan. Ang trick dito, huwag ninyong iaangat ng sobra. Yung tamang angat lang ng konti yung gulong dun sa pavement, no.
Huwag sobrang angat kasi mahirapan naman kayo buhatin yan pagka babalik nyo na yung gulong. Yung tamang angat lang. Yung ibang jack, tulad ng battle type jack yung pinakita ko sa inyo, di-pump naman yun, no? Bobombahin nyo. Gagamitin nyo rin yung isang tubo para i-pump nyo. Yan, hydraulic kasi yun. Ito kasi mechanical, ano. Ang pinakamabilis na paraan talaga para maangat ng sasakyan ay yung crocodile jack. Okay, kung makita nyo, okay na. Nakaangat na, no? Pwede na natin itong ihinto, ano. So, tanggalin na natin ang gulong. Okay, tanggalin na natin itong mga lug nuts. Naluwagan na natin kanina yan. Initin lang natin ng ating mga kamay para matanggal yan. Tandaan, pag may resistance, di gamitin nyo yung wrench. Okay, tatanggal na natin ang huling lug nuts. So, gawin nyo lang yung technique na ginawa ko. Maluwag na yung gulong. Aangat nyo lang yan. Minsan, ang hawak ay dun sa inner tire para meron kayong grip talaga. Yan, pwedeng ganyan. Yan. Kung mabigat ang gulong ninyo, maganda patulong kayo, ano. Tulad nung gulong ng Montero ko. Medyo mabigat yun. Slide nyo lang yung gulong sa ilalim para protection. Yan. Kaya pagka nagkaroon ng problema, hindi tayo mababagsakan ng ating kotse. Yan. Kung gusto nyo magtrabaho dito sa brake, sa suspension, ganun lang magtanggal ng gulong, ano. So, tingnan natin yung spare tire na nasa Hyundai Accent, ano. Karamihan ng mga sedan, nasa trunk lang yung spare tire, ano. Dito sa hatchback na Accent, yan. Pull up nyo lang itong cover. Ayan, ang kanyang spare tire. So, madali lang tanggalin yan, ano. Yan. Sa ibang sasakyan, tulad ng ito, itong Montero Sports, nasa ilalim. No? Nasa ilalim ng sasakyan. So, kailangan mo pang tanggalin yung kadena dyan. Mababa yung kadena para mapaba yung gulong. So, balik na natin yung gulong. For example, na ito yung spare tire. So, kung nabibigatan kayo, may technique dyan, ano. Kung kayo ay babae, yan. Gamitin nyo yung inyong mga paa. Yan, kita nyo yung paa ko. Yan. Iangat nyo lang. Makikita nyo naman yung mga lug nuts kung saan yung position. Gamitin nyo yung mga paa. Yan, no? Diba? Pag konting angat ninyo, ialisan nyo yung gulong para ipatong nyo sa paa ninyo. Yan. Tapos, lagyan nyo na yung tornilyo, diba? Yung lug nut sa isang stud. Yan. Ganun lang kasimple. Yan, pantay nyo guys, no? Siguraduhin yung pantay. So, yun yung technique para madali nyo makabit o maibalik yung wheels. Ayos. Galaw-galawin nyo. Pag gumagalaw pa, pihitin nyo pa, no? Yan. So, higpitan natin ito ng kaunti, ano? Pero hindi nyo ito mahigpitan ng todo kasi iikot yung gulong. Okay? Habang nakaangat, higpitan natin ng kaunti. Yan. Kita nyo yung pattern? Okay? Kita nyo? Yun. Ayos na yun.
Nakalimutan ko. Mga adapter kasi to eh. Yan, check nyo ano, baka umuuga pa. Yan. So ganun lang. Hindi nyo naman mahigpitan yan eh. So higpitan lang natin konti pa bago natin ibaba para sure. Pag naibaba natin mamaya, saka natin ito torque yan. Gamitin natin ng torque wrench. Pero syempre, kung wala kayong torque wrench, higpitan nyo siya by feel na lang, no? Kung sa tingin nyo okay na. Okay, ibaba na natin siya. Counterclockwise naman ngayon. Yan. Ito counterclockwise siya. So hindi nyo nga kailangan panoorin to. So, fast forward ko na ano. Okay. So tapos na. Makababa na ang ating sasakyan. So ang gagawin naman natin ngayon, higpitan na natin yung mga lug nuts. Okay? Okay, we're almost done. So, higpitan na lang natin itong mga lug nuts, ano. Sabi ko kanina, kung may torque wrench kayo, yun ang gagamitin natin. Pero kung wala, by feel na lang ang inyong paghigpit dito. Yan, ito yung torque wrench, ano. Kung nasa road kayo, naplatan kayo, pag uwi nyo sa bahay, i-torque nyo yung mga lug nuts. Pero kung wala kayong torque wrench, siguraduhin yung mahigpit na lang yung mga lug nuts. Pero wag sobrang higpit, ano. Yan. Ang torque specs ng Hyundai Accent ay 80 foot-pounds. Yan. 80 foot-pounds. So, wag kayong susobra doon. Baka maputol yung stud pag sumobra kayo sa torque, no? Sa paghigpit. Kaya mas maganda kung may torque wrench kayo. Okay, higpitin na natin siya using our torque wrench. Yan. Narinig nyo yung click. Ibig sabihin yun, okay na, no? 80 foot-pounds. Sa mga SUV, iba ang specs no? Kaya, tingnan nyo dun sa service manual nyo kung nakalagay dun yung torque specs. Kung wala, tingnan nyo sa online, sa internet, di ba? Kunin ko lang yung adapter. Wait lang. So tandaan nyo yung pattern, no guys, no? Para hindi masira yung mga stud ninyo. Yun. Ayos na. We are done. So ganun lang kasimple magpalit ng gulong. Yan. Alright, ganun lang magpalit ng gulong guys, ano? Napakasimple. Yan. So tatandaan nyo lang kung paano iangat yung sasakyan, paano tanggalin yung mga lug nuts, at kung paano buhatin yung gulong. Ganun lang kasimple magpalit ng gulong. So sana may natutuhan kayo sa video ito. Kung nagustuhan ninyo ito, pakisuyo na i-like ang video na ito at consider subscribing na rin sa aking channel para matuto pa kayo ng maraming mga DIY para sa inyong mga sasakyan. Sa ulitin, maraming salamat!